Kasi ano siya ngayon, grounded. Kasi may ano siya sa school, may ginawa siya sa school. Nagtatanong siya about sa insurance, and yun nga yung parents daw niya walang Philhealth. Mas pinaghahandaan ko yung emergency fund namin. Parang para sa akin, yun yung aking health insurance doon sa public hospitals na magagamit siya sa mga mahirap talaga na hindi kayang bumili ng mga gamot. Hello! Good afternoon, guys! And actually, kanina pa kami umuwi. And si Hagrid, sigaw siya. Kasi ano siya ngayon, grounded. Oh no! Kasi may ano siya sa school, may ginawa siya sa school. Kaya grounded siya today. Bawal siya. Kasi pag after namin pagdating sa school, ano na yan, kailangan na namin mag-study. Kailangan na namin mag-study. After that, pwede na siyang lumabas. Ngayon, hindi pwede. Kasi grounded siya. So, yun. Hindi siya pwedeng umalis ngayon. Tapos, magkakape ako. Kaya nag-init ako. Ayun. Ngayon na kami mag-aaral. Tapos pala yan, inayos ko lang kanina yung tawag dito yung mga frame. Actually, dito guys. Open muna natin tong window. Ayan. Natin buksan yung window. Nagsarado kasi ako. Ayan guys, ngayon lang ako nakapag-vlog ulit. Since today, wala naman akong masyadong vlog kasi nga yung routine ko lang naman yung ginagawa ko. So, paulit-ulit na lang yun. Kasi may nag-message sa akin sa Facebook, sa aking Facebook page. Ayun nga, nagtatanong siya about sa insurance. And yun nga yung parents daw niya walang Philhealth, ganyan. Ito lang, i-share ko lang ito guys, yung alam ko lang naman. Siya namin, dito guys, kasi may nagtatrabaho dun sa harap namin, kaya medyo maingay talaga siya. Alas 5 nito sila tapos. And ito lang yung alam ko ha. And yun, i-share ko lang, pag-usapan natin yan ngayon. And mag-comment din kayo sa baba kung ano yung mga suggestions ninyo. Baka sakaling makatulong din sa mga babasa ng mga comments ng mga subscribers natin, mga manonood. At sa akin na rin, yung mga tips. And eto lang, yung health insurance, kasi health insurance kasi yung tinanong niya about doon sa yung health insurance kasi, depende kasi yan guys. Siyempre, yung mga typical na mga Pinoy talaga na sa mga mababa, wala talaga mga health insurance. Including us, wala kaming health insurance. And mas pinaghahandaan ko yung emergency fund namin. Parang para sa akin, yun yung aking health insurance na whatever happens or yung mga emergencies like nung si Hagrid meron siyang mga yung check up, yung mga minor lang, ayun, doon namin kinukuha sa emergency fund namin. So doon kami so hindi ako masyadong doon sa insurance. So wala kaming insurance. So pag-usapan muna natin yung health insurance. Yung mga typical na Pinoy talaga, yung mga mostly wala talagang health insurance, 'di ba? Naka-rely lang tayo doon sa Philhealth, 'di ba? Kasi yung mga may mga Philhealth naman talaga, which is malaking tulong yung Philhealth. So, ang tanong niya sa akin kung okay ba magkaroon ng health insurance. Actually, mas okay talaga may health insurance kasi yun din yung gusto ko. And kung meron naman, ang hirap naman kasi guys, meron kang health insurance tapos wala kang savings. So, syempre, depende yan. Kung kaya mo na talagang bumili ng insurance, mas okay na bilhan mo yung parents mo or ikaw or yung mga yung sa family ninyo.
Pero syempre, mauuna yung savings bago yung bumili ka ng health insurance. Importante yun. And kami personally, wala kaming health insurance. And mas nagre-rely ako doon sa ang tawag dito sa aming emergency fund. So usually yung mga nagagamit namin doon sa emergency fund is mostly is yung mga minor lang, like pa-check up ni Hagrid, yung mga gamot niya, ganyan. Doon namin kinukuha yung mga expenses namin para doon. So ayun, so depende yung health insurance kung kaya mo na talaga. And for now, sa amin, hindi ko muna priority yung health insurance. Mas inuuna ko yung emergency fund namin na, alam mo yun, just in case talaga na may mangyari man na parang health insurance pa rin naman yun para sa akin, yung aming emergency fund. And overall nga lang siya. Mga malalaking expenses na like, tawag dito, like, for example, knock on the hood lang, masunugan, or may aksidenteng mangyari, or knock on the wood talaga. So, mga ganyan. So, yun yung feeling ko, yung aking, parang lang, kampante lang ako na gano'n. So, ayun, yung health insurance, depende yan, pero dapat unahin mo na yung savings bago mag-insurance. So, yun yung para sa akin, guys, ha. So, pero kung kaya nyo na talagang kumuha ng health insurance, mas better na meron. Okay? Kasi ngayon, yung Philhealth, sabi niya, yung parents niya walang Philhealth. Kasi dati, kailangan mo pang mag-apply ng mga Philhealth. So, 'di ba, pag yung sa mga medyo lower yung sa mga mahihirap, ganyan, mostly yung mga politiko, sila yung nagpapalis na parang bibigyan kanila ng Philhealth, ganyan, Philhealth card ganyan, para magamit sa hospital. Pero ngayon kasi, sa pagkakaalam ko lang, guys, sa mga hindi nakakaalam, malaking tulong to sa inyo, sa atin talaga, na yung pinirmahan ng president, yung batas na yun, na parang sa pagkakaalam ko is yung sa PCSO, DOH, lahat ng anong tawag doon, na parang pinagsama siya lahat, yung nila, basta pinagsama lahat, tapos yung mga gamot nila, ganyan, pinagsama lahat. Hindi ko alam kung tama ako, guys, pero yun lang yung pagkakaalam ko. And kaya sa mga hospital kayo ngayon, mga public hospitals, mostly medyo kumpleto na, hindi naman talagang complete yung gamot, pero mas malaki yung nadagdag, mas maraming gamot na nadagdag na dati kasi wala talaga. Bibilhin mo pa talaga sa labas. Ngayon, maraming nga mga gamot na available doon sa public hospitals na magagamit siya sa mga mahirap talaga na hindi kayang bumili ng mga gamot. So, libre lahat yun, guys. At na-experience namin yan nung na hospital si kuya ko. And sobrang ang gaganda ng mas high-tech pa nga yung mga equipment doon sa city, sa mga public hospitals. And doon sa Philhealth, sa membership sa Philhealth is yun yung maganda ngayon sa bagong batas is once ikaw ay Filipino, kasi dati di ba nagpe-member ka pa, ganyan, kung ikaw isang Filipino, wala kang trabaho, ganyan, unemployed ka, kahit ano, basta kung ikaw ay Pilipino, automatic ka ng member ng Philhealth. Yun yung pagkakaalam ko. Automatic siya na member ka na ng Philhealth. And so hindi mo na kailangan mag-apply pa ng member ka na ng Philhealth. Basta ikaw ay Pilipino, okay? So, syempre kung employed ka, may Philhealth ka na naman automatic kasi may nagbabayad ka, di ba? So, yun yung pagkakaalam ko. So, ito yung maganda sa bagong batas ngayon kasi talagang nakaka-benefit yung mga mahihirap and yung mga hindi kayang magbayad ng mga malalaking Kasi ako witness ko din yan, yung mga gamot talagang libre siya nakukuha. Basta't meron sila doon sa kasi dati talaga nung hindi sila complete yung mga gamot. Kailangan mo pang bumili sa labas. Unlike ngayon, compared ngayon. So, marami ng services kasi ngayon sa
ang mga public hospital. So, i-enjoy nyo yan, yung mga nakukuha yung mga gamot, ganyan. So, yun lang ang pagkakaalam ko. So, mas ngayon, mas okay ngayon, kasi 'di ba yung mga may hirap nakaka-benefit na. So, yun. And kami kasi sila Papa may insurance sila, may health insurance sila ni Papa. And mayroon din silang life insurance dun sa company nila. Yun, parang basta yun. Yun. Yun lang yung may share ko sa inyo. Yun na din kasi yung alam ko. And okay naman kami kahit wala kaming insurance. And kasi pinaghahandaan din namin yung aming, like for example, may mga accidents or something like that. Sana naman walang mangyari. So, yun yung pinaghahandaan namin. So, parang yun na yung insurance namin. Parang kaming sarili insurance namin sa aming sarili. Kasi yung insurance naman parang nag-ano ka lang sa kanila. Open ako na kumuha ng insurance, guys. Pero hindi pa sa ngayon. So, may steps akong sinusunod. Kaya yun yung aking binabatayan. And meron naman akong nakukuha na pera anytime dahil sa business ko. Ayun. So, yun lang yung ma-share ko sa inyo. Sana ay meron akong na-share kahit konti man lang doon sa mga hindi nakakaalam. And, yun. So, I hope you guys enjoy. Magpapaalam na lang ako dito, guys, ha? And, and please don't forget to subscribe and see you in my next video, guys. Bye!